Welcome back mga katulbaks! Narito na naman tayo sa isa pang episode ng mabilis na sagot para sa mabilis na tanong. Ano ang ibig sabihin ng SOC at DOD? Pero bago natin simulan, shoutout muna kina Marlon Bernales, Roel Katahan at Adayot Vlogs. So, balik tayo sa ating discussion. Isa sa mga tanong kapag nagsisimula sa pagsosolar ay kung ano ang ibig sabihin ng mga terms na SOC at DOD. Ano nga ba ang mga ito? Ang mga terms na ito ay tumutukoy sa level ng charge na nasa loob ng battery. At itong SOC at DOD ay nasusukat sa pamamagitan ng percentage. Ang ibig sabihin ng SOC ay state of charge o ang level ng natirang charge sa loob ng battery. Ang ibig sabihin naman ng DOD ay ang depth of discharge o ang level ng naibawas na charge sa loob ng battery. Halimbawa, itong battery ay may SOC or state of charge na 100%. O may DOD or depth of discharge na 0%. Pero, itong isang battery na ito ay umaabot na sa SOC or state of charge na 20% o may depth of discharge na 80%. Sa madaling salita, ang SOC at DOD ay sumusukat sa magkabaliktad na level. Ang SOC ay ang portion sa ibaba at ang DOD naman ay ang portion na nasa itaas. So yan po ang kabuuan ng ating episode ngayon. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, subscribe ka na at pindutin mo na rin ang bell button para updated ka lagi sa mga uploads natin. Salamat mga katulbaks!